Kayan dito sa programang Kalusugan. Okay? So ngayong hapon, maganda po ang ating topic dahil po isa ito sa pinaka-importante sa ating kalusugan about immune system. Dahil marami din po sa atin nagpapakonsulta dito na may mga health concern na katulad sa paghina ng immune system. So, papaano ba siya papalakasin at papaano ba makakatulong ang Amazing 4? By the way, ang aming office po, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, ang aming office po, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas na bukas po ang aming office simula 8:30 in the morning hanggang 6:30 in the evening po. Bukas na bukas po ang aming office. So, pre-health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. I don't know kung makakasama po natin later on si Doc Joey dahil wala po today si Miss Maika. So, ako po yung solo dito sa office. At dito din po ako nagprograma sa opisina, baka may dumating pa na client. So, baka nandun tayo sa taas, walang mag-assist, di ba? So, ang contact number po ng ating CEO na si Doc Joey sa Smart, 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, 0917-853-8933. So, yan po yung kanyang contact number. And sa Facebook page naman, we have Doc Joey Bitito page. Dito po tayo nagpo-programa everyday. And of course, ang kanyang ang kanyang personal accounts, we have Joey Bibon Bitito. And sa second account naman po niya is Doc Ching Bibon Bitito. Ayan, so magandang hapon din po sa DCGB. Ayan, so sa mga nakikinig po sa radyo, magandang hapon po sa Indogabos. Ayan, so ingat-ingat na lamang po at medyo makulimlim ang ating hapon. Ayan, so hoping and praying po ay nasa maayos po kayong kalusugan. Ayan, kung hindi po maayos at may mga problema po sa kalusugan, ayan, so pumunta lamang po kayo dito kay Doc Joey Bitito para po kayo ay matulungan. Ayan, so ang aming office dito lamang po yan again sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, and front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So bukas po ako dito simula 8:30 in the morning hanggang 6:30 in the evening po yan. So bukas na bukas po ang aming opisina, 'di ba? And of course, pwede din po kayo mag-avail ng ating mga products. Diyan po yan sa Dorotea Resort and Spa. Located po lamang dyan sa Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. So, sa mga naghahanap for venue, for seminars, team buildings, conference, and of course, birthday or wedding or any occasion, pwede po kayo dyan sa Dorotea Resort and Spa. Yan. So, paki-share na lamang po ng ating live streaming at paki-comment and paki-like para kung kayo po ay may mga iniindang karamdaman, ayan, so pwede po namin kayong tulungan or solusyonan po ang inyong mga health concerns. So, marami na po napatunayan ang Miracle Health Corporations since 2008 hanggang ngayon po ay marami na po tayong natulungan, nalunasan po ang kanilang mga health concern. Kung kayo po ay hindi gumagaling at ilang taon na po kayong pabalik-balik sa doktor, ilang taon na kayong gumagastos at maraming mga sakit na hindi gumagaling, ayan, subukan nyo po ang Amazing 4 para din po kayo ay malunasan ang inyong mga health concern, di ba? So, maraming salamat din po sa mga clients po natin na araw-araw po na marami yung nag-a-avail sa atin. Ayan, so iba-iba uri ng karamdaman po yung mga na-encounter natin. Ayan, subok na at napatunayan na po ang Amazing 4 na nakakatulong sa iba't ibang uri ng karamdaman. So, ngayong hapon, tatalakayin po natin about sa immune system. Yan, so overview, ano ba yung immune system?
So, ang pinakamahusay na manggagamot ay nasa loob ng ating katawan. At ito ay tinatawag na immune system. So, napakahalagang alagaan natin ang ating immune system dahil ito ang nagsisilbing sundalo ng ating katawan na pumuprotekta sa atin mula sa anumang karamdaman. Tayo rin mismo ang nagpapagaling ng ating karamdaman. Ang dapat lang nating gawin, bigyan ng sustansya ang ating katawan dahil ang immune system natin ay dependent sa mga nutrients na nangangailangan or nanggagaling sa mga pagkaing kinakain natin. So, kapag ang walang sustansya, ang binibigay natin sa ating katawan, nanghihina ang immune system. Kaya tayo nagkakasakit dahil hindi niya nalalabanan ang mang-uri ng virus, bacteria, at iba pang karamdaman. Ngayong hapon, samahan niyo po akong talakayin natin ang tungkol sa immune system. Ang kahalagahan nito, ang mga sintomas at mahinang immune system. Mga komplikasyon maaring makuha mula sa mahinang immune system. Bukod dito, tatalakayin din po natin kung papaano mapapanatili ang malakas na immune system. Tatalakayin din natin kung paano makakatulong ang amazing products sa pagpapalakas ng ating immune system. So, ano nga ba ang immune system? Ang immune system ay isang malaking network ng mga organs, white blood cells, antibodies, at chemicals. Ito ay mga depensa sa ating katawan laban sa sakit, infeksyon, at virus, tulad ng coronavirus. Ito din ay tumutulong sa mabilis na muling pagaling mula sa karamdaman. Umaatake ito sa mga virus, bacteria, fungi at ibang pathogens o mga organismong nagsasanhi ng sakit. Ayan, so makinig po kayo. Ito po ay napaka-importante po sa atin at ma-apply po natin. Ang mga taong mababa ang immune system ay mas madaling kapitan ng sakit at magkaroon ng mga komplikasyon. Isa sa mga sintomas na pagkakaroon ng mahinang immune system ay ang madaling pagkaroon ng infeksyon gaya ng bronchitis, pneumonia at mga nagpapanahong COVID-19. Ang immune system ay binubuo ng thymus, white blood cells, skin, tonsil, appendix, lymph fluid, so nodes and vessels, bone, marrow, stomach acid, good bacteria o probiotics, so respiratory system, pancreas, liver, at digestive system. So, bakit mahalagang palakasin ang ating immune system? So, nagtatrabaho ng lubos ang inyong immune system upang mapanatili kang malusog. Trabaho nito na ilayo ang germs at sa iyong katawan, labanan o limitahan ito upang hindi manganib ang iyong katawan kung hindi mapapasok sa iyo. Kapag ang immune system ay nag-function ng maayos, matutukoy. Hindi nito ang aling cells ang natural mismo galing sa iyo at alin sa mga substance na galing sa labas ng iyong katawan. So pinapatay nito ang mga bacteria, germs at viruses na makakasakit sa iyo. Madaling matukoy ng malusog na immune system ang mga germs na mapanganib. So nagdi-develop ang iyong katawan ng antibodies para protektahan ang iyong katawan mula sa anumang panganib ng banta sa kalusugan. So may tumatawag sa atin. So later on ko na po sasagutin. Kasi po naka-live streaming po tayo today. So samantala kapag mahina naman ang iyong immune system, hindi niya maipapanalo ang kanyang laban mula sa mga germs, viruses at bacteria. Higit pa rito, maaari kang makadevelop ng infeksyon kung minsan pa ang iyong immune system ay aatake sa katawan. So later on po natin sasagutin ang inyong tawag. So naka-live po tayo today. So kahit wala kang or kaya hindi niya makontrol ang mga pag-atake kahit na wala ang bakterya, bunga ng abnormal na aktibidad na ito ang immune system. Maaari kang magkaroon ng autoimmune disease. So ito ay isa sa pinaka maraming ngayon na health concern. So autoimmune disease or allergic reaction. So ano ang mga sintomas at komplikasyon ng mahinang immune system?
Ayan, so kapag mahina ang ating immune system, maaaring makaranas ng number 1, allergy disease or allergic rhinitis, skin allergy, asthma, high fever, sinusitis. Ayan, so number 2, autoimmune disorder. Ayan, so autoimmune disorders. So we have rheumatoid arthritis, psoriasis, lupus, hypothyroidism or hyperthyroidism or hypothyroidism. So, yung may mga goiter. Ayan. So, dalawang klase po kasi yan. It's either hyperthyroidism or hypothyroidism. Ayan. So, take note po yan. So, number 3, immune deficiency. So, we have AIDS, cancer, and hepatitis. Ayan. So, mga pangangalaga sa katawan upang mapalakas ang ating immune system. So, number 1, magkaroon ng sapat na tulog. Ayan, so ito ay isa sa ay hindi normal yung pagtulog natin. Habang tayong lahat ay sobrang abala, ang tulog ay ang isa sa bagay ng ating sinasakripisyo. Gayunpaman, ang pagtulog ay importante para mapanatiling maging malusog ang ating immune system. Sa pagsasakripisyo ng tulog, maaari magkasakit, mawala ang focus, mas mataas na tsansa ng aksidente. Kaya usually, kapag hindi sapat na tulog or hindi nakatulog, wag pong basta-basta magdadrive, especially sa mga driver. So, ingatan or isipin po natin ang safety ng ating mga pasahero, di ba? So, dahil sa kaunting tulog, mas konti ang immune boosting T-cells ang nagagawa sa ating katawan. Bukod pa rito, tayo ay gumagawa ng mas maraming inflammatory at ito ay naglalagay sa atin sa mas mataas na tsansang magkaroon ng sakit katulad ng sipon o flu. Sa makatwid, matulog ng 7 oras. Ayan, so minimum 7 oras. Ayan, so hindi na tayo minsan nakakaabot dito. So 8 or 7. Ayan, so 7 pwede na. O mahigit bawat gabi para matiyak ang kalusugan ng immune system. So number 2, magdagdag ng good bacteria. So, paano ba magdagdag ng good bacteria? Ayan. So, we have bad bacteria and good bacteria. So, magdagdag daw tayo ng good bacteria. So, panatilihin ang magandang level ng good bacteria sa iyong tiyan para mapanatiling maging malusog ang inyong immune system. So, halos 75% ng iyong immune system ay nasa iyong bituka. Ayan. So, kapag kulang ang probiotic, good bacteria ay pwedeng magdulot ng pamamaga o sakit. Bukod pa dito, ang malusog na ecosystem at bacteria ay nakakatiyak na mas malakas ang tissue sa iyong digestive tract o bituka. Ayan, so ito din ay nakakatiyak na protektado ang iyong katawan sa pathogens at kung ano ang delikadong sakit. Ayan, so take note po yan ha. So number 1, pagkakaroon ng sapat na tulog. Number 2, magdagdag ng good bacteria. So number 3, mag-exercise. Ayan, so sa simpleng exercise, so maglilinis tayo ng bahay. Ayan, so exercise na din po yan. Ayan, so may mga pag-aaral na nagsasabi na ang 20 minutes or 20 minuto na pag-exercise sa isang araw ay nakakatulong mapanatili ang iyong immune system na maging matibay at malusog sa pagpataas ng inyong heart rate, blood pressure at respiratory rate. Ang pag-exercise ay naglalabas ng hormones na nagpapatigil sa mga substance na responsible. Ayan, so take note po yan ha. Sa inflammation o pamamaga. Bukod pa rito, ang inflammation o pamamaga ay isa sa malaking kalaban ng iyong immune system. Sa gayon, kapag walang masyadong pamamaga, mas malaking tsansa na lumaban ang iyong immune system sa mga sakit tulad ng flu or trangkaso. Ayan. So, yung iba kasi usually mainitan lang, mapawisan, maulanan, maambunan. Usually Yan. So, ma-apply nyo po yan kahit nasa bahay lang po kayo. So, magpa-araw. Ayan. Kasi yung iba, takot po talaga
Pero hindi natin alam na ayan, so medyo humihina yung ang ano natin, yung wifi natin, even yung wifi natin humihina, 'di ba? So magpa-araw kasi ang araw po, ang sikat ng araw ay vitamin D po 'yan. So may vitamin D ay importante sa iyong kalusugan dahil ito ay nakakapagpasigla at antimicrobial at sa iyong immune system at responsible na mga nagpapanatili ng kalagayan ng malusog na katawan. Gayunpaman, dahil sa ating modernong panahon na indoor lifestyle, samahan mo pa ng paglagay ng sunscreen. Kapag tayo ay lumalabas, hindi nakakapagtaka na karaniwan sa ang vitamin D deficiency kaysa manatili sa loob ng bahay buong araw. Magpa-araw sa loob ng 10 to 20 minutes. Ayan, 10 to 20 minutes okay na daw. So, kada araw po yan. So, ang ibig sabihin nito ay huwag mag-sunscreen, long sleeve at sombrero. Ayan, so kasi usually naman, 'di ba, ang bata nga, 'di ba, pinapainitan yung mga month-old na baby kasi nga para lumakas yung resistensya ng bata. So, gayon, kahit na tayo mga nagkakaedad na, mga matatanda na, kailangan pa din natin magpa-araw. Usually nga, yung mga farmers, 'di ba? So, yung mga farmers nga, maghapon sila nasa field, at yung mga tao na nasa opisina, once na lumabas sila, ayan, so madali silang parang magkasakit. Unlike kapag mga farmers, 'di ba, yung mga laging nasa labas, bihira talaga sila magkasakit kasi nga lagi silang napapawisan, lagi silang naglalabas ng mga toxins or yung iba naman talagang naiinitan. So, yan yung pinaka-importante po sa atin. So, number 5, kumain ng masustansyang pagkain. So, narito ang ilan sa mga pinaka-importanteng, ayan, so medyo humihina yata yung natin, yung wifi. Pinaka-importanteng nutrition ng vitamina na kailangan natin upang mapanatiling malakas ang ating immune system. Ayan, so mag-comment po kayo dyan at mag-like ng ating live streaming. And so marami na po tayong mga pinost po dyan sa Doc Joey Bitito page. Ayan, so kanina po may galing po dito, may nakita na na post po namin dyan sa Doc Joey Bitito page na grabe na din po yung condition ni Sir. Ayan, so talagang grabe na yung niya, pamamaga ng paa niya. May problema po siya sa kanyang uric acid. Mataas yung uric acid niya at siguro may complication na po din siya sa kidney. Ayan, si Sir Arnel from Sorsogon. Ayan, so number 1, pagkain mayaman sa protina. Ayan, so ang protina ay kailangan ng paggawa ng antibodies ng katawan na siya ay naman lumalaban sa mga pathogens. Kailangan din ito sa pag-refer ng mga cells at tissue na maaring nasira ng sakit. Piliin ang mga pagkain may mataas na uri ng protina pero mababa sa fats. Ayan. So, number 2, pagkain mayaman sa vitamins at minerals. So, nandyan ito kay Miracle C. So, ugaliin kumain ng prutas at gulay. Ayan, so bilang tao, hindi po tayo nagpo-produce ng vitamin C. So, kukuha po tayo niyan sa mga gulay at prutas. So, nire-recommenda ng mga eksperto na ang kalahati ng ating plato ay dapat ilan sa gulay. Higit na malaking parte ng kaysa sa hiwa ng karne at kanin o tinapay. Ang mga prutas at gulay ay mayaman sa antioxidants, bukod sa vitamins at minerals na makakatulong sa immune system ay broccoli. Ayan, so nandyan po ito kay Mega 1. So, bell pepper, bawang, luya, spinach, kiwi, citrus fruits, ayan, so oranges, ayan, so berries na nandyan kay Mega E, at nuts gaya ng sunflower seeds, ayan, so almonds, at ayan, mataas din ang vitamina E na nakakatulong laban sa trangkaso or flu. Ayan, at iba pang respiratory infections.
So, number 3, pag-inom ng sapat na tubig sa bawat araw. So, minimum na nga po dyan, diba? 8 to 10 glasses per day. So, minimum 8. Minsan, yung 8 glasses, parang hirap pa tayo na uminom. Libre na nga lang, diba? Libre na lang yung tubig, pero hirap pa tayong uminom ng tubig araw-araw. So, what more pa kung tayo ay gagastos? What more pa kung tayo ay na-hospital, nagkasakit? Ayan, so dyan po mas gastos. Ito po ay bilang mga tips na po sa inyo na makakatulong po sa inyo. Ayan, so sapat na pag-inom ng tubig araw-araw. Ang tubig ay tumutulong upang ilabas ang mga toxins sa katawan. Maaring haluan ito ng lemon upang magdagdag ng vitamina C. Ang pag-inom ng green tea ay may mga benepisyo din, mga pang-detoxification. Ang karaniwang rekomendasyon ay ang pag-inom ng 8 glasses o 8 ounce na tubig bawat araw. Ayan, so tandaan po natin yan, ha? Ayan, so paano na makakatulong ang Amazing 4 product? So, matatagpuan sa Amazing 4, Amazing Trio ang mga sangkap na mayaman sa iba't ibang mineral at vitamina. Narito ang mga components ng Amazing products at mga sustansyang makukuha rito. Ayan, so thank you so much po, Ma'am Vilma Nason. Ayan, so good afternoon din po sa iyo at sa iyong bilog na pamilya. So, dan, like and share na po. Ayan, so maraming salamat po. Ayan, so we have broccoli. Ito na po makakatulong sa pagpapalakas ng ating immune system. So, broccoli na nandyan po kay Mega 1. Ayan, ito ay isa sa mga pinakamataas na uri ng pagkaing nakakapagpalakas sa immune system. Dahil ito ay tinatawag na immune booster. So, turmeric. So, nagtataglay ng protina. Ayan. So, kahit na hindi tayo halos kumain ng karne, diba? So, bitter melon. Nagtataglay ng vitamina C. Moringa, mayaman sa protina at vitamin A. Nandyan din ito kay Mega 1. Astragalus. Ayan. So, mabibili nyo ba ito araw-araw? Diba? Ang mahal ng bilihin ngayon. So, uminom na lamang po kayo ng Mega 1 or Amazing 4. Ayan. So, nagpapalakas ng immune system si Astragalus. Elderberry, nagtataglay ng vitamina A, vitamina C, protina, at nagpapalakas ng immune system. So, blueberry, mayroong vitamina C. Acai, ayan. So, acai berry, mayroong vitamina C. Pomegranate or granada, mayroong vitamina C. Maitake, nagtataglay ng protina at vitamin C at nagpapalakas ng immune system. Shiitake, mayroong vitamina D at nagpapalakas ng immune system. Reishi, nagpapalakas ng immune system. Ayan, so Agaricus blazei, nagpapalakas ng immune system at nagtataglay ng protina. Cordyceps, so nagpapalakas ng immune system katulad ng katulad ng ating Multi-5. So yan po kasi Multi-5 capsules, it's boost immune system. So, acerola berry, nagtataglay ng vitamina B, C, at nagpapalakas ng immune system. Sea-Bactor, nagtataglay ng vitamina C, E, at nagpapalakas ng immune system. So, Indian gooseberry, ayan, so nagtataglay ng vitamina C, E, at nagpapalakas ng ating immune system. Indian gooseberry, nagtataglay ng vitamina A at C. Ester C, nandyan to kay Miracle C. Mayamang source ng vitamina C. Ayan. So, ayan po yung magandang topic po natin ngayong hapon. Hoping na may nakuha po kayong aral about sa immune system po natin. Kasi isa po yan sa pinaka importante sa atin ang immune system. So, sabi ko nga, katulad ng cellphone. Once na nalobat ang cellphone, hindi na po natin yan magagamit or hindi na tayo pwede mag-communicate. Kaya laging may charge. So, kailangan natin siyang para mas madali ninyo siyang maintindihan. Madali niyo siyang makuha.
So, kanina po may galing po dito, sobrang taas po ng uric acid po niya. So, makikita nyo po yan sa post po dyan sa Doc Joey Betito page. Dyan po lahat ng mga nakapost yung lahat ng mga clients natin na pumupunta dito sa atin araw-araw. As in talaga libo-libo yung clients natin na nai-encounter na. Ayan, so sabi ni Ma'am Justini, ayan, so Monte Alegre, good PM po ma'am, ano ang pwede sa mataas ang CREA at uric acid? Usually po, mas maganda Amazing 4. Ayan, so delikado din po kasi kapag mataas ang creatinine, mataas ang uric. Kasi katulad po kanina ni Sir Arnel, yung uric acid po niya sobrang taas. So, though later on, baka mapunta na po yun sa gout. So, mas mainam na maagapan po natin yan. So, pumunta kayo dito bukas from 8:30 in the morning hanggang 6:30 in the evening. Bukas na bukas po ang aming office. Ano yung kinagandahan ng Amazing 4? During nag-take kayo ng Amazing 4. Ang kinagandahan po during nag-take kayo ng Amazing 4, hindi lang po para sa inyong mga health concern. Like katulad po ni ma'am, sabi niya mataas ang creatinine at uric acid. So, papaano tumaas yung CREA niya at papaano siya nagkaroon ng uric acid? So, though siguro sa maling lifestyle natin, sa maling pasok natin ng mga pagkain or pag-inom ng gamot, 'di ba? Usually yan yung mga cause. But then dito sa atin, kapag uminom kayo ng Amazing 4, pangkalahatan na po siya. Kahit hindi natin alam na kayo ay may sakit ng ganito, may prostate, may sakit sa puso, may myoma, may goiter, at na-operahan na, may mga bukol, may cancer. So, wag lang po late na. So, kasi kailangan po natin ng at least 3 months to 6 months na process bago po yan. Kasi kung pupunta kayo dito, ilang araw na lang na, kumbaga, yung buhay, diba? Kasi nga, hindi mo inagapan. Kumbaga, hinintay mo pa na lumala yung kondisyon mo. Na may nakita ka naman na mga makakatulong sa'yo para masolusyonan niya na mga health concern mo. So, katulad last time, may pumunta po dito sa atin, stage 4 cancer. So, medyo grabe na talaga yung kondisyon, talagang hirap na siya. So, wala na. As long as na kaya pa din po namin na tulungan, bigyan ng tamang dosage, yun dahil din sa kakapusan sa pera, at pinatagal pa, so talagang inabot lang ng ilang days. Yan, so lagi po namin ina-advise, as long as na hindi pa po lumalala ang ating mga sakit, yung ating mga nararamdaman, magpakonsulta na po agad. Gaya na po lagi na namin pong sinasabi sa inyo na mahalaga ang buhay. Bawat minuto, bawat oras na pinapalipas natin yung ating mga problema sa kalusugan, mas lalo po yan nagiging komplikado yung buhay natin. Like kapag inagapan natin yan, pwede pang masolusyonan natin. Masarap mabuhay sa mundo na wala pong iniindang nakaramdaman. As long as parte na yung buhay natin na tayo aabot sa time na tayo ay magkakasakit, ayan, kailangan lang po natin prayers and syempre positive attitude at syempre action. Kasi kung wala tayong prayers, wala din tayong gagawin or lagi tayong nagdadasal pero wala naman tayong ginagawa, ayan, so 50-50 pa din, 'di ba? Unlike kapag yan, may amazing products ka na, Amazing 4, may 50% ka na. So, syempre, kailangan pa rin natin ng disiplina. So, almost 50% manggagaling sa sarili mo. 'Di ba? So, equivalent yan ng 100%. 'Di ba? So, 100%. Kasi 50% manggagaling dito sa Amazing 4, 50% naman manggagaling yan sa iyong disiplina mo, sa iyong sarili. Yan. So, kailangan po natin yan matutunan. Sabi nga ni Nanay Chavez, ayan, so, kahit matatanda na, natutuwa sila sa akin dito kasi lahat naman po yan natutunan ko dito sa Miracle Health Corporation. Noon pa man, ako wala din po akong alam about sa health. Ang alam ko lang kumain, matulog, magtrabaho.
later on pala mas importante yung health natin. Kasi once na tayo ay magkasakit, once tayo ay tumanda na, once na wala pa tayong mga ipon, yan, so pwede palang mas maging mas maging mahirap yung buhay natin. Unlike kapag tayo nagtatrabaho, may alam pa tayo about sa kalusugan, ayan, so at least na, kumbaga, nadidisiplina na natin. So, yun yung mga advice ko din sa mga ka-generation ko, mga kaedad ko, or yung mga bago, ayan, so hindi lang po para tayo magtrabaho, kumain, like tayo magtatrabaho, may pera tayo, bibili na lang tayo ng mga pagkain, pero hindi natin alam yung mga pinapasok pala natin sa loob ng katawan natin ay puro mga chemicals na. May mga halo ng chemicals, puro may mga seasoning, or bibili tayo instead na water, 'di ba? Sa bahay may tubig na lang tayong iinumin, bibili pa tayo ng mga soft drinks, bibili pa tayo ng may mga kulay na drinks, 'di ba? Yung mas mainam na tubig na lang. At least walang chemical, safe pa, 'di ba? Kasi nga yan ang pinaka-importante. 3 days nga na hindi tayo kumain. Ayan, so gutom na tayo. Pero kapag may tubig, 'di ba? Kapag may tubig tayo, iinom tayo. Yan, so 3 days mabubuhay ka pa niya. Or mga ilang days. Unlike kapag kain naman tayo, yan yung lagi natin na-observe dito sa mga client natin nagsisipuntahan, na sila palakain, ayan, so usually mas marami yung mga nagkakasakit sa palakain kaysa sa hindi halos kumakain. So may client ako almost 13 years na siyang may breast cancer. So minsan 3 days siya hindi kumakain, so umiinom lang siya ng tubig. At yan, iniinuman niya ng Amazing 4. So, malakas siya. Ayan, makikita nyo siya almost parang walang cancer. So, minsan nga, napapagkamalan pa yung, yung mga kasamahan niya na yun yung may sakit. Ang masaklap lang dahil po ay sa maling, pero in-advise ko pa po yun. Alam po yun ni Nanay Merla kung nasaan man po siya today. Ayan, so, bago siya pumunta ng Manila, ayan, si Nanay Merla, kasi medyo close po talaga kami noon ni Nanay Merla. So, almost 13 years, malakas na malakas po siya during tumitake ng ating products, Amazing 4. Ayan, so, ang office ko po, nasa Daraga pa ako noon. So, ngayon po, sarado na ang Daraga, dito na ako sa Legazpi. So, pumunta na siya ng Manila last June. At, yun, hindi po siya sinusuportahan ng kanyang anak na hindi magpa-opera, hindi magpa-biopsy. Ayan, so, pero yun po, dahil sa kagustuhan para masuportahan ng anak, yan, so pina-opera po yun. Pina-opera, pina-biopsy, within 4 days, yan, napadali talaga yung buhay niya. 4 days lang, nangyari po yun, nawala si Nanay Merla. Pero sana, nung umiinom ng Amazing 4, malakas na malakas po siya. Yan, so last time bumalik dito si Nanay Salvacion. Yan, so taga dun din po sa kanila. Ayan, so recommend din yung yung kapamilya niya, yung kapatid niya na may problema po sa pag-ihi, prostate. So yun po yan. So kailangan po natin na kung nakatulong na po sa atin, like itong products, usually madami tayong pagpipilian ng mga food supplements, mga doktor, mga hospital na pwedeng puntahan. Pero take note lamang po, once na nakita na natin na may kagandahan, may mga naidulot sa atin na maganda, so wag na po natin aalisin yan sa buhay natin. So, iyan na ang i-continue mo. Katulad ng Amazing 4. Kung nagtataka kayo na parehas lang yan sa gamot kasi nasa capsule naman siya, mali po. Kasi kami po yung nakakaalam. So, yung capsule po, like, nasa blaster po siya. Ayan. So, ito yung iniinom ko. Hindi po ako nagpapawala dito sa mesa ko. Ayan. So, kahit bata po ako. Ayan. So, I'm 29 years old. Lagi po akong umiinom ng Amazing 4. So, yan. Amazing 4 po yan. So, everyday, ayan. So, umiinom po ako ng Amazing 4. Kasi nagtatrabaho tayo, diba? Kailangan natin mag-invest tayo sa sarili natin. Hindi lang puro tayo kabig.
kailangan natin din maglabas, 'di ba? Kasi nga yung kahit na tayo may mga trabaho, may mga negosyo, kailangan natin mamuhunan, 'di ba? Hindi lang puro tayo kabit. Yan. So, iniinom kasi kahapon, grabe talaga maano yung pakiramdam ko talaga kahapon. Sobrang hina. Akala ko nga hindi ko kaya kasi mag-isa lang ako kahapon dito. Sila Doc Joey and si Miss Maika, nagpunta po sila sa Tiwi para po sa ilo-launch po nila linunch na pala. Nag-launching na sila last February 29. Ito naman po ay para makatulong sa mga yan kay Doc Joey about sa beautification, clean and green for a sustainable livelihood and healthy lifestyle. So yun po yan. Uminom ako kahapon, Amazing 4. Ayan, so I think naka 12 capsule ako kahapon. So 4 sa umaga, 4 naman sa tanghali, 4 naman sa hapon. So, bago ata ako natulog, nag-take pa ako. So, more or less, nasa 16 capsule. So, wala siyang overdose. Ito po kasing capsule, ayan, kung nagtataka kayo, same siya sa mga iniinom ninyong mga synthetic. Iba po, kasi ito po ay gelatin po yan. Ibig sabihin, natutunaw po siyang kusa. Kahit po i-observe nyo po yan, mga 3 minutes or 5 minutes, or 2 minutes sa capsule ay sa baso na may lagamgam, mabilis po talaga siyang matunaw. So, wala po siyang, kumbaga tinatawag natin tundag, wala po siyang tundag. Kasi nga po, kahit nga po dito, mga dinadialysis, may mga kidney failure, ay nagiging okay siya, nagiging normal, 'di ba? Kasi nga kailangan pong linisin, 'di ba? Hindi yung iinom na tayong iinom ng mga gamot, usually kidney pa rin yung nati-trigger, 'di ba? Unlike dito sa atin, for overall health concern na po siya. Not only for your health concern like hypertension, high blood lang ang problema mo. Later on, may problema ka na sa puso, may problema ka na sa kidney, may problema ka na sa ibang parte ng katawan mo. Unlike kapag dito, pangkalahatan na po siya. Hindi lang doon sa health concern mo. Katulad ni Sir kanina, mataas yung uric acid, mataas yung sugar, mataas ang kanyang kreya. So, lahat na po yan, dala na ng Amazing 4. So, napakadali lang magbigay ng dosage dito kasi 4 lang na capsule. Pero, pangkalahatan na po siya. Sa lahat ng karamdaman na po yan. Dala na po yan ng Amazing 4. Kahit hindi natin alam na may problema kayo sa puso, may problema kayo sa goiter, may mga bukol kayo, may cancer na kayo. Kasi kapag tinawag na cancer na parang, parang napaano na sa mind natin, wala nang gamot yan, wala nang solusyon dyan. So, may mga solusyon pa din. Basta, hindi natin papaabutin na, kumbaga, late na. Kumbaga, agapan po natin yan. Hindi yung pupunta kayo dito na late na, 'di ba? Ito ay napaka-importante yung topic natin kanina about immune system. So, I think si Chris Aquino like ganito din yung kanyang health concern. So, autoimmune disease. Kailangan po lang natin palakasin ang ating immune system para po ay makaiwas tayo sa anumang mga posibleng maging karamdaman po natin. Kaya yan po paalala sa mga, especially sa mga naka-take na ng ating products. Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1, ayan, subok na at napatunayan nyo na po yan. Ayan, so kailangan lang po ay i-continue nyo po yan. So kung dati umiinom kayo ng Amazing 4 twice a day, ayan, so at least dito sa atin nagbabawas, hindi nagdadagdag. So, yan, kahit kayo, alam nyo po yan, sa mga nakainom na, nakatry na ng ating products. Yan, so, katulad ni Ma'am Bilma Nasol. So, dati nag 3 times a day po siya, Amazing 4, dahil po sa mataas yung kanyang sugar. So, bumaba, nag twice a day, hanggang sa nag-mega 1 na lang siya. Isa na lang.
Mega 1 na lang. Kung dati 4 na capsule yung iniinom niya, katulad nito, Amazing 4 yung dating iniinom niya. So ngayon po, ito na lang. Mega 1 na lang siya. Kasi itong Treo, nandiyan naman kay Mega 1. So ang kinaibahan lang po na kapag kayo ay uminom nito, sa una, mas maganda po na Amazing 4. Bakit? Kailangan po natin i-flush, ilabas yung lahat ng mga basura, mga toxins, mga free radicals natin na mga naiimpok dyan sa loob ng katawan natin. Once na detox na natin yan, nailabas na natin, mga basura sa loob ng katawan natin, syempre, magiging normal na lahat ng mga mataas ang treya mo dyan, mataas ang uric mo, mataas ang sugar mo, or ano man ang sakit mo. Once na naging normal na, syempre, bababaan na natin yan ng dosage. Pero sa una, kailangan nyo po muna ng at least 3 months to 6 months na pag-maintain ng Amazing 4. Kailangan lang po muna natin. Kasi nga, sa doktor, isipin ninyo, sa doktor ninyo, ilang taon kayo naglaan ng oras at panahon. Yung iba nga, 3 years, 12 years, 10 years, 5 years. Pero dito sa atin, once na pumunta kayo dito, gusto niyo 1 week, okay na kayo. 1 month, gumaling na kayo. So, wala naman pong ganon. So, dadaan talaga tayo niyan sa proseso. So, lahat ng bagay may proseso po yan. Kaya nga lagi namin sinasabi sa inyo, at least, bigyan nyo kami ng panahon, at least 3 months to 6 months na pag-maintain ng Amazing 4. Basta, kailangan nyo pong gawin, umiwas sa dapat iwasan. Mga pagkain, at syempre, stress, at syempre, pag-inom ng Amazing 4. Kailangan on time, at ang kinagandahan pa during pag-take ninyo ng Amazing 4 kahit empty stomach. Ano ibig sabihin po niyan, Miss Len? Kailangan po uminom kayo nitong Amazing 4. Ayan, kanina uminom ako nito. Iinom po kayo nito na wala pang laman ang inyong tiyan. Mas maganda ang absorbance ng capsule po natin na wala pang laman ang inyong tiyan. 30 minutes before meal. Ayan, so yung mga iniinom ninyong gamot, I think umiinom kayo, ayan, so kailangan may laman yung tiyan ninyo. Kasi, para wala pong maapektuhan sa inyong organs. Pero dito sa atin, mas maganda ang absorbance ng capsule natin na empty stomach. Ayan. So, kasi nga neutral pH po yan. Zero toxicity. Ayan. So, sana may mga nakukuha kayong aral. At sana ma-apply nyo po yan sa inyong tahanan, sa iyong pamilya, para po makaiwas sa gastos. Diba? Madaling gumastos, pero napakahirap hanapin ng pera. Ayan. So, kailangan po ay, ano yan? Kailangan po natin ng disiplina sa ating sarili para po ay makaiwas tayo sa gastos, di ba? So, yan, bukas na bukas po ang aming office. Simula 8:30. Yan, so simula 8:30 in the morning hanggang 6:30 in the evening po, bukas na bukas po ang aming opisina. Free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, i-search nyo lang po ang Doc Joey Bitito. Nandyan po lahat ng mga nangyayari dito sa ating opisina. Lahat po nandyan, naka-upload yung mga, yung mga nagsisipuntahan dito sa atin, mga natutulungan natin sa kanilang mga health concern, diba? So, ayan, so may 15 minutes pa tayong may oras pa tayong 15 minutes. Ayan, so mag-comment po kayo, mag-share, at syempre kung may i-mention kayo, especially kung may mga katanungan po kayo regarding sa inyong mga health concern,
Ayan, so agapan na po natin yan. Ayan, so mag-comment po kayo dyan kung taga saan kayo. Ano ang inyong mga karamdaman para po kayo ay matulungan. Kasi kung hindi kayo magsasalita, ayan, so papaano po namin kayo matutulungan. Ayan, so kailangan po tanong, 'di ba? Kasi kung hindi tayo magtatanong, ibig sabihin, alam na po natin 'yan, 'di ba? So, ayan, so bukas, free health consultation po dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, ang aming opisina po, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas na bukas po ang aming office, simula 8:30 in the morning hanggang 6:30 in the evening. So, pwede po kayo mag-text or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa kanyang numero. Ayan, sa Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe naman po, 0917-8 538933. Ayan, so yan po yung contact number po niya at pwede po kayong message na sa kanya. So kahit po malalayo, pwede po namin ipadala ang inyong mga products through JNT and LBC. And of course, kailangan nyo po muna magbayad sa through GCash. Ayan, so through GCash po lamang tayo. Ayan, so last time from Magallanes, Sorsogon, and Birac, Catanduanes, ayan, so nakuha na daw po nila yung kanilang produkto. Kaya po ay talagang legit. Ayan, so legit po ang ating company. Ayan, so kailangan po muna ninyo magbayad kasi walang mga complaint po dito. Wala pang nagreklamo dito. Unlike kapag maling number yung binigay ninyo, talagang hindi yan aabot sa inyo. Pero kung tamang information, yung pinadala nyo po sa amin, ayan, so talagang makukuha niyo yan, di ba? So, yun po yan. Amazing 4, ang solusyon sa inyong mga health concern. Pero kung hindi nyo po susubukan, paano po ninyo yan mapapatunayan? Subok na at napatunayan na po ang Amazing 4 na nakakatulong lunasan ang inyong mga karamdaman. Diba? Itong ating mga products, Amazing 4, mga healthy coffee, healthy juice, ayan, kahit po walang mga health concern ay pwedeng-pwede po siya. Hindi lang siya pwede sa wala na dito sa ibabaw ng mundo. Pero kung tayo buhay pa, ayan, so pwedeng-pwede pa po yan. Diba? So, pwede din po kayo mag-join
kay Doc Joey sa project po niya na ito ay napakaganda para sa mga barangay po natin na magtatanim po kayo ng malunggay. Ito po ay may mga papremyong malaki, as in I think ang pinaka first prize po is 50,000 and may makukuha pa po kayong I think 15,000 worth of products from Miracle Health Corporation. Ayan, so nag-start na po ito ng registration March 1 to March 20. I don't know kung i-extend pa po ito. Ito yung title po ng project ni Doc Joey na Beautification, Clean and Green for a Sustainable Livelihood and Healthy Lifestyle. So, magtatanim kayo ng malunggay. Kasi nga ang malunggay, napaka-importante po niyan. At madami tayong pwedeng gawin sa malunggay. So, sino ba sa inyo ang nakakakain everyday? Everyday po yan ha, ng malunggay. So, yung iba nakakakain nga kasi yung iba sawang-sawa na. Minsan, after 2 weeks. Yung iba naman after 1 month. So, dito, ayan, so, pwede nyo po itong gawin sa sa egg, scrambled egg, pwede nyo lagyan ng malunggay, sa gata, sa kosido, sa gisa, 'di ba? So, pwede siya, all in na, 'di ba? So, yung po yung bagong proyekto, ito po ay from project ni Doc Joey Bitito. So, founder ng Miracle Health Corporation. Ayan, so in partnership with Dorotea Resort and Spa. Ayan, so dyan po yan sa Dorotea Resort and Spa, sa Bakakay po yan, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Ayan, and syempre kasama po dito ang PBN DCGB, Legazpi. Ayan, so kaya po sa mga barangay captain, mga kung ayaw ng kapitan, pwede po ang kagawad or any representative sa barangay, basta po mayroon isa sa sa barangay. So kahapon may pumunta dito from Bangkilingan, Tabaco City. Ayan, so yung kagawad yung pumunta dito para mag fill up ng form kasi talagang interested silang mag-join ng project. Ayan, so maraming salamat din po kay Ma'am Hilda Lopez na sinamahan si Doc Joey dito sa sa project na ito, and syempre kay BP Henry Maceda. Ayan, so maraming salamat po sa pagsuporta. Ayan, so kaya po ayan, so bukas, ayan, so samahan niyo po kami dito. Ayan, yan lang. So, dito sa Miracle Health Corporation, so free health consultation po yan. So, simula 8:30 in the morning, ayan, so handang-handa na tayo dyan. Ano man po ang inyong mga iniindang na karamdaman, pumunta na po kayo dito. So, kaya po, ayan, sana bukas, ayan, so, wag na po natin papatagalin po yan kasi as long as na pinapatagal po natin yan, mas lalong nagiging komplikado yung buhay natin. So, yan, ginawa na po lahat ng ating CEO na si Doc Joey para po mas makatulong, mas binabaan pa nga yung presyo ng Mega One, 'di ba? So, dati 4,000. So, biruin nyo po yan, binabaan pa niya yung price ng 500. So, ngayon po, per box is 3,500 na lamang po yan. So, saan kayo nakakita or nalaman ninyo na bumaba yung products, 'di ba? Usually sa palengke, lahat ng mga binibili ninyo, lahat nagsitaasan. So bakit sa Miracle Health Corporation or kay Doc Joey, bakit bumaba yung presyo? Mas binabaan niya pa. Dahil nga po alam niya na gaano kahirap yung buhay ngayon, especially kung tayo pa ay may mga iniindang na mga health concern. Diba? So, yan, 3,500 plus less discount pa po yan. So, kung kayo may mga discount card, ayan, so, kung kayo po ay may 30%, I think, makukuha nyo na lang po, I think, 2,800.
2.8 per box. So, almost grabe na yung mani-discount po yan sa inyo. 2,450 kung 30%. 2,450 na lang. 2,450. O, 2,8, 30% pa na po yun. So, ayan. So, 3,500 plus less discount. Yan, kung mayroon kayong 30%. Ayan, so 2,450 na lamang po yung isang box. So, panalong-panalo po kayo dyan. Kahit na wala na gaano na kita na ang ating CEO, kahit na marami tayong binabayaran, di ba, sa DCGV. Ayan, so alam na yan ng ano yan. So, nanonood sila today. Ayan, so maraming salamat. So, ayan, kahit na, pero ginagawa niya po talaga lahat ng makakaya niya para po makatulong sa inyo, especially dito sa Albay at syempre saan man kayong sulok ng mundo. Ayan, so pwedeng-pwede po yan. So wala nang imposible today. Ayan, so lahat na nasa social media. Lahat na pwede na ipadala kahit nga mga pagkain, ano ka na lang sa phone mo, makakapag-order ka na. So, katulad din po dito sa atin. So, kailangan lang po ninyo makipag-communicate kayo sa amin, makuha namin yung tamang information ninyo at ayan, mapapadala po namin yan. Basta tamang numero, tamang address, yan, so makukuha nyo po yan. So wala pang nagreklamo dito sa amin na hindi dumating yung products. So katulad nga ng sabi ng ating CEO na si Doc Joey na if ever na tama yung information ninyo at hindi nyo nakuha yung products, so dudoblehin niya po yan. Pero kailangan po namin yan, i-check pa rin namin yan kung ano yan. So ito po ay since 2008 pa, hanggang ngayon ay marami na at talagang nasolusyon na. Kailangan lang talaga ay i-maintain at sundin yung mga tamang dosage at syempre disiplina sa ating sarili. So bukas babalik po dito yung minomonitor po natin na mataas yung CREA, almost 1,083. Ayan, so nag-chat po sa atin na tomorrow pupunta sila dito morning. Ayan, so maraming salamat. Pasensya na din sa pangungulit ni Miss D. Pero para din po yan sa inyo. Sa pangungulit ko po sa inyo, every time na nagbe-message ako sa inyo, ay para din po yan sa inyo. Hindi yan para sa amin, kundi po para yan sa para sa inyo, sa iyong, para malunasan ang inyong mga health concerns syempre. Yan. Kaya po sa mga hindi pa nakasubok, subukan po ninyo para mapatunayan nyo po yan. Diba? So, ang ating office again, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, ang ating office, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas and Barrientos Machine Shop. Ayan, so may makikita po kayong mga shop dyan sa harap. So, Mabel Fashion and Angeles Bake Shop. At may iskinita po dyan na maliit at dyan po kayo papasok. So, pwede din po kayong mag-message kay Doc Joe.